The show starts in 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Hi! Magandang buhay sa ating lahat. Kumusta kayong lahat dyan, guys? So, guys, mag-vlogs na naman ako, guys. About cooking. Magluluto po tayo ng chicken soup. By the way, guys, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and like and share and hit the notification bell para updated ka lagi sa aking videos. Thank you so much. Let's start, guys. So, guys, ito po ang natin, panghalo natin. This is our potatoes and this is our beans and we have carrots. In Arabic, it's jesser and this is our gara in Arabic. Parang sa atin to, hindi ko alam kung anong tawag sa atin yan. And this is our kusa, guys. In Arabic, hindi ko alam kung anong tawag na naman sa atin yan, guys. And of course, we have garlic. And we have tomato and onion, guys. Ito po. Yan. Babalatan ko yan, guys, at hiwain ko. Yes. Guys, maghihiwa ko tayo ng onion. Dinalatan ko na, guys, yung onion natin. Oh my God, mahiwa ko ang aking kamay. Ang pag-ibig na hinintay, masuway na lumbay. Parang hindi ako nakapahiwa ng kasi yun. Ang pag-ibig ng pinigay. Ala! Ang ganda ko dyan, promise! Yung kulot-kulot. Maganda pala ako dyan sa kulot-kulot. Charot! Kasi sabi na lang na wag nang magkalot o okay lang na ako kahit anong sasaktan ka na. Okay ako na kahit lagi mo akong sinasaktan. Yan, guys, next, garlic. Maliit lang ang hiwa ng ating garlic para pangpalasa lang naman. Gusto ko yung konting bango-bango ng garlic naman. Kahit ayaw ko ng garlic. Sige, go.
Babalatan na natin, guys. Tapos hiwain na, hindi naman siya masyadong maliit. Kaya sakto. Kulot-kulot dyan. Oh, kulot-kulot. Ay, nagsinglot pa. Ikaw na ang hinahanap ng puso. Sa piling ko'y lumuhat na ang tamis at hindi. Pinaiyak ko yung itong patatas natin guys ha. Hindi abalatan. Yoros. Tapos next natin to, beans. Ganyan lang siya kaliliit guys, maliliit kasi lumahangadang maliit. Parang, Gesar, carrots. Balatan-balatan hanggang mating kaban. Hi guys! Tapos ko na hiwang ating chicken. Ayan. And this is our tomato. And this is our onion and garlic. And of course, this is our vegetable. Yung hiniwa ko kanina guys. Yan, nahiwa ko na. Ganyan kaliliit ang hiwa guys sa ganito. Pag gawing mong soup, chicken soup. Oh, yummy, yummy, yummy. Partner nito guys is white rice. Parang sa Pinas lang din sa atin. Kaso lang, ilalagyan ko siya ng tomato sauce guys. Para mag red siya. Red yung sabaw niya. Ayan. Ayan. Una guys. First, this is our oil na pinainit ko na. Ilagay na natin ang garlic. First, garlic. Yes. Garlic. Hanggang mag-brown siya guys, ha? Yes, ma'am! Baka makapiright pa ako pag ginagyan ko na naman ng music. Sayang ba? Huwag ko nang ganyan ng music na lang. Yan, hanggang mag-brown yung natin, garlic. And next, onion. Medyo brown na siya, lapit-lapit. Yan. Just keep it. Huwag sunugin parang unti-untiin lang natin yung onion na ilagay para parang nagsha-shower lang ba. Ayun. Mag-shower ng onion, naliligo ng onion. Alright babe.
ng onion. Pinaulanan ko ng onion yan. Tapos next, lagyan natin na magic sarap para sarap na sarap ang ating linuluto. Yan, ito na ang magic sarap natin. Yan. At haluin natin. Ano, matutunaw man yan. Diba? Yan. Medyo brown-brown na siya, guys. At ilagyan na natin yung ating chicken. Ayan na siya, guys. Lagyan natin ang ating chicken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jumbo. Hotdog. Itlog. And hotdog again. And what is this? Ayan. At itong ating mga spices, guys, na ihalo. This is kamon. Ay, kurkum. Oh my God. And this is kamon. And this is salt. Of course, and this is tomato paste. Yan. Lagyan na natin, guys. Let's take some. Just a little bit kurkum, guys. Kasi ano, hindi masarap pag marami yan. Little bit. Oh my God, put a lot. Ayan. At ihalo natin, guys. Ihalo ko yan, guys, with a minute. This is our salt, of course. Hindi mawawala ang ating salt, guys. And this is our tomato paste. Para mamula-mula ang ating soup. And of course, we have tomato. Put it also. Ayan. Guys. And mix it well, guys, ha. Kasi hindi ko mahalo nga mag-asa. Wait lang, haluin ko. And guys, nahalo ko na siya, guys. Muusok-usok. At ano, takpan natin konti ano, guys, kasi ano, paanoin muna natin. Tapos, lagyan ng tubig. So, guys, lagyan na natin ng tubig. Mainit na yung tubig na linagay ko, guys, para ano, mas mabilis ba. Ayan. Charon! Ubos ang ating ano, paglagyan. Ayan, pakuluan lang hanggang ano, maluto yung chicken, guys. After that, ilagay na natin yung ano, hiniwa-hayawan natin kanina na puti, ito, carrots, yes sir, ganun. O beans, ayan, pakuluan mo muna natin, guys. Mga after 15 minutes, siguro, or 20 minutes, like that. Yeah, 30 minutes. It's better. Ayan, guys, tapos na siya. Oh, kulong-kulo siya, guys. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating piso. Ow, ow, ow. Shy, shy, shy. Ayan, guys. Ayan na ang ating lunch. Ayan. Ayan, bibit lang, guys, hanggang maluto. Masebo pala siya. Ayan siya, guys. Every night in my dreams, I see you, I feel you, touch your money. Tas ano, meron tayong white rice dito, guys, na linoto ko. Yun. Yan ang white rice natin. Yahoo! Takpan na natin, guys, at lutuin na natin yung ano. Yan.
chicken soup. Tapos na guys. Yan. Yan na siya. Ayun, this is it guys. Thank you so much for watching. This is our chicken soup. Ayun. Yan. Yan na ang kinalabasan guys. Yan, yummy yummy. I love it. Masarap yan guys. Parang parang tinola ba? Sa Pilipinas kaso lang may may tomato face siya.